Hi mga B! I-share ko lang sa inyo yung favorite food ko na kinakain ko dati nung ako ay bata pa. Ayan. So, oishi na manghang. Pwede din yung extra hot lang. Tapos, then, mayonnaise. Happy. Favorite ko ito ng bata pa ako. Masang baby ko. Yung extra hot. Pero ko din yung may halong sweet. Kasi sa susunod sa mayonnaise. Try nyo. Hanap-hanapin nyo din guys. Try ko lang yung napakamura. Sino? Pwede yung kainin. Diba? Try nyo guys. Tingnan mo naman may nakikikain sa akin ngayon. Diba? Kahit maanghang, pinakain niya guys. Kasi masarap. Diba masarap? Diba? Yeah. I got some backup food, some emergency. Kaso nga lang, may backup siyang tubig. Kasi nga maanghang guys. Pero masarap, diba? Sarap sausaw sa mayo. Diba? This is gonna be hot because you know this is gonna be some hot content. Diba? Bye! Bye!